Hello mga chongs, magandang araw sa inyo lahat. So ngayon nandito naman tayo kang DJ Paras na isang basketball player, basketball celebrity at coach. So ito ang kanyang reklamo mga chongs na patungkol sa kanyang nasagap na mga chismis hingil sa paninira sa kanyang negosyo. So dahil daw labis daw niyang naikababahala na baka daw mapiktuhan dahil daw mapiktuhan siya pati ang kanyang business. At saka naman dito kang Kifira Bina, binta naman daw niya kang Benji, ito raw ay nananabutahe sa kanyang negosyo. So ayan nga mga chongs, ang tanong, bakit nga ba si Benji Paras ay lumulog kang Idol Rabi para siya ay magreklamo patungkol sa kanyang negosyo na natawag niyang Pulling Waters. So bakit nga ba mga chongs? Ano? Alam nyo ba kung ano? So alam ko naman nga, alam nyo eh. So yan ay tinatawag nating mga chongs ay marketing strategy. Kaya sa totoo lang mga chongs, ang Chooks to Go Ulong Roosters ay mayroong isang kumpanya humawak, kundi yung Bounty Agro Ventures. Ngayon nga ay pinapanguluhan ni Ronald Mascareñas, President of Bounty Agro Ventures. So kaya mga chongs, alam nyo na. Ako nga mga chongs nagpag ako bakit nagre-reklamo si BJ Paras kang Idol Rabi. So ngayon nga, pag-ingon ko sa kanyang reklamo, sa kanyang negosyo, Ulong Restore at saka sa Chooks to Go, ay doon nga nalaman ko na marketing strategy lang ang kanilang ginawa para ma-promote ang kanilang negosyo. So yan yung mga chongs na sa totoo lang mga chongs, masarap naman talaga yung Chooks to Go kahit walang sauce. Pero yung Ulong Roosters hindi ko pa natikman yung mga chongs, pero sabi nila mga chongs, yung Ulong Roosters ay masarap talaga pag niluto dun sa charcoal. Kasi daw is talaga yung init niya ay nanggaling din sa uling. Kasi iba naman kasi yung luto dun sa oven. So kung talagang iisipin natin mga chongs, kasi yung sa Chooks to Go mga chongs, yung kanilang manok nila ay talagang tinitimplahan na yan. Meron na yung mga timpla para dun sa manok mapapasarap. Tsaka lang doon iluluto doon sa oven. So yung Ulong Roosters sa mga chongs, nakaiba lang sa uling at saka sa Chooks to Go, at sa Chooks to Go sa oven, ang sa Ulong Roosters ay sa uling niluluto. So ayan mga chongs, sabi nga naman daw ni DJ Paras ay mayroon naman daw nasasapan sa kanyang mga manok na kanyang niluluto. So sana mga chongs ay mabigyang liwanag yung mga pag-iisip nyo dun sa iba na hindi pa nila alam kung bakit nagre-reklamo si DJ Paras. So yan mga chongs, maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa aking video. So bago kayo alis ito sa aking video mga chongs, please subscribe my channel and i-click nyo lang yung bell icon mga chongs para baging update naman kayo sa aking sunod na reaction video na aking i-upload dito sa aking channel. So yan mga chongs, bye bye and have a nice day and see you on my next vlog. God bless!